IFM Report. Nagpaalala ang Health Authority sa lungsod ng Dagupan sa mga nakararanas ng asma ngayong unti-unti nang lumalamig ang panahon. Sa isang panayam kay Dagupan City Health Officer Dr. Ofelia Rivera, posible umanong marami ang makaranas o mag-trigger ng kanilang asma dahil sa malamig na panahon, pati na rin ang paglanghap ng usok o alikaboka. Aminado naman ang tanggapan na may pagtaas ng kaso ng asma ngayon. Dahil dito, pinalalahanan ng publiko ng iba yung pag-iingat upang hindi umano ito matrigger. Aniya, ugaliin ang pagsusot ng face mask, gayon din ang palagi ang pag-inom ng tubig. Patuloy naman ang pagbabantay ng otoridad sa kaso ng mga respiratory illnesses tulad na lamang ng ubo at sipon na maging ng gastroenteritis at hypertension. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.